Oo, ikaw. Baka kailangan mo ng dagat therapy. Kumusta ka naman? Kaya pa ba? Kaya yan. Magdagat ka. Pampababa ng cortisol levels. Nakakatanggal ng stress. Weekend, kaya yan ulit magdagat. Bakit hindi? Mukhang kailangan ko rin. Dito sa Burgos, Pangasinan sa Kabungawan Beach. Isa sa pinagmamalaki naming dagat dito sa Pangasinan. Malinis at malawaysa ng dagat dito. Kaya talagang dinadayo. Pansin mo rin ba? Ang bagal ng oras sa dagat. Tila umihinto ang mundo. Siguro dahil ang utak natin naka-relax mode. Hindi natin masyadong iniisip ang bawat minuto na lumilipas. Kahit paulit-ulit ang tunog ng agos ng alon, masarap pa rin sa tenga. At kahit kay lawak ng tanawin sa dagat, hindi nakakasawang titigan. At lahat ng beach dogs ay mababait, Kasama sa dagat therapy, ang matikman mo ang lasa ng dagat sa talaba. Lagyan mo pa ng sausawang suka. Sobrang sarap. Huwag mo lang siguro sobrahan ng sili. Inihaw na yellowfin at kape at ibang baong putahe para sa simpleng boodle fight. Ang sarap magkamay sa tapat ng ganitong tanawin. Pagkatapos kumain, umilata at natulog sa tunog ng alon at hangin. Namulot ng buko na nahulog, kinuha ang matamis na katas ng buko. Tamang-tama sa mainit na panahon. Lakas maka-island life. Minsan, sarap din mamuhay ng ganito. Ang bagal ng oras. Kalmado. Nagbaon ng inihaw na isaw. Lumipas ng ilang oras. Gutom ulit. Ganda din talaga ng mga dagat sa Pangasinan. Kahit ilang beses mo na nabalikan, hindi pa rin nakakasawang pasyalan. Naghintay ng sunset bago umuwi, habang lahat ay tahimik at nakatitig lang sa paglubog ng araw. Minsan, naisip ko na ang pinakasimpleng buhay ay ang pinakamasarap na buhay.